Ngayong araw na to mga buddy ay kasama natin ang Bisaya Vlog Squad at pupunta kami ngayon sa mall para may bilhin ng mga gamit at basta marami silang gagawin dito sa mall. Especially si Kuya Roy magpapagupit siya. Si Kuya Tio o si Kuya Glester ay magbibili ng mga gamit para sa bahay. At si Snake ay magpapaayos ng kanyang buhok. So ayun, di ba? Napaka-amazing. We're gonna spend time with them. At kasama natin ngayon, syempre si Snake, si Apet at si Kuya James na busy sa pag-ano ng tenga niya. May atuloy Kuya James. Then mga buddy, nakaabot na kami dito sa mall at we're ready. Let's go boy. Oh, cute yarn. Yun mga buddy, pagkapasok namin sa mall ay dumiretso na kami doon sa hardware ba tawag doon, kasi si Kuya Teo marami siyang bibilhin ng mga gamit para sa bahay, mga gagamitin sa bahay syempre. At ayun, tumitingin-tingin ng generator kasi nagpaplano talaga si Kuya Teo na bumili ng generator kasi medyo mahal din may kamahalan tong mga presyo na to, grabe. Parang Diyos ko, napakamahal talaga. Nakita ko yung presyo. At ayun, I was curious about this thing. Kasi di pa ako nakaka-experience ng ganitong lock ng pinto. Kasi yung lock ng pinto ng bahay namin simple lang, like pako. Diyos ko, oh my God, mamen. So dito mga buddy, kung makikita ninyo, like wow, amazing chandelier. Diba? Napakaganda ng mga chandelier dyan mga buddy, kasi goods yan for ceiling, di ba? Kasi sa bahay namin, nakikita ko sa ceiling namin mga sapot lang ng gagamba. Baka balang araw makabili tayo niyan mga buddy. So ayun, at si Kuya Tiwi ay nagbabayad na. At kami dito, si Snake, ayan, tulala lang kasi pasunod-sunod lang yan nababagot na yan. At ayun na nga, wow, riding an escalator. Escalator ba tawag dito? Amazing. Minsan ako nakakasakay nito, di ba? Di ba? Yo, what's up bro? So ayun na nga, this is the best part that I've been waiting for. Ito yung parte ng paglalaag-laag or pag-alagala. Ito na yung parte na gusto ko. Kasi kainan na. Syempre kapag sumama ka sa galaan ng Bisaya Vlog Squad, busog ka talaga mga buddy. Lalo na't kasama natin si Master Tiu. Baka naman, libre diba? Libre Chris James. At ayun na nga mga buddy. Smile. O diba si Stick? Bagot na yan Kanina pa yan sunod ng sunod. At ayun na nga, heto na yung hinihintay kong pagkakataon, ang mamburaot dito. At yun nga, tamang takoyaki lang mga buddy. Oh my God, ang sarap. Ulala. Di ba mga buddy, ang sarap talaga sumama sa mga galaan, kasi lalo na kapag kasama natin sila Kuya Tiu at si Kuya Roy. Napakalakas mang libre. Busog. Nice one. At pagkatapos namin kumain ay pumunta na si Kuya Tiu, bumili ng power bank para daw sa isda niya. Kasi kapag mag-brown out, may pang backup, palangga talaga yung isda. Love yung isda. At habang bumibili ay syempre grabe, sikat talaga to sila Kuya Tiu at yung mga Bisaya Vlog Squad talaga sikat kasi napakadaming nagpapapicture talaga sa kanila mga buddy, like wow, amazing. Diba? Selfie, grabe talaga ang karisma ni Japit, no? Diyos ko, sana all guwapo. I want to be guwapo. So di tayo magpapahuli, syempre magpapapicture din tayo. Selfie tapit, smile. Baka body yarn. At syempre di naman magpapahuli yung Kuya Tiu natin, yung boy Tiu natin, diba? Opa, finger heart. Grabe, ang lakas talaga ng karisma ng Bisaya Vlog Squad. At pagkatapos niyan ay ayun, tapos na si Kuya Roy sa kanya bago buhok, new hair na mga buddy. O diba nakikita nyo, like wow, amazing, malaupak. Sir, how to be you po? Hey guys, what's up? Ay, medyo malito, baka di nyo na ako nakilala ba? How to be you po sir? You're so handsome sir. Ayos ka! Nakaanap. At pagkatapos na namin bumili, so natapos na kaming bumili ng mga gamit para sa mga gusto naming bilhin, natapos na kami. At ayun na nga, ang hinihintay na lang namin ay yung Donya namin, si Donya Snake. Nagpapaayos pa siya ng kanyang buhok kasi daw, buhaghag. So yun na nga, naiinip na tong mga tao na to kasi kanina pa to naghihintay mga buddy.
So naisipan nilang bumili ng bagong casing ng kanilang mga cellphone. Like wow, grabe ang gaganda ng mga cellphone nila mga buddy. Sana all. Kailan kaya ako magkaka-cellphone ng ganito para naman luminaw tong vlog natin, kasi yung vlog natin parang Japanese blurred. Ay, it's a prank. Sana all, sana men, sana naman law of attraction, magka-phone din tayo one day, kahit second hand lang. At ayun na nga, si Kuya Tiw-Tiw, tamang pa-flex lang ng kanyang bagong casing, o diba? Nag-explain pa yan sa akin, grabe, amazing. O diba? Sana all, ang ganda ng phone. Sana mga buddy. At maya-maya, nababagot na rin kasi kaming nababagot kaming maghintay. At ayun, nakita ko yung yung sapatos ni Kuya Tiw-Tiw na wow. Amazing, right? Himas-himas, law of attraction. At tayo na naman mga buddy, bumili na naman ng pagkain. Kasi nagugutom na naman. Kasi ilang oras na din kami naghihintay kay Snake kasi napakatagal talaga matapos ng kanyang buhok. Ano ba yan? Ano bang ginawa sa buhok mo, Snake? Oh my God, napakatagal, men. At ayun, tamang eat na naman dito. Kasama si Kuya Tiw-Tiw, si Japet at si Coach James. Ayun, diba? Mga buddy, ang sarap. Ang sarap talaga sumama kapag ganitong mga galaan, kasi hindi ka talaga magugutom, men. Palagi kang busog, boy. Tamang kain lang ako. 'Di ba? Eat baby. Kain lang na kain. Ang sarap talaga sumama sa kanila pag pumunta ng mall. Di ka talaga magugutom, buddy. Ang sarap. Yamete! Ay, char, wrong pala yun mga buddy. So yun mga buddy, tamang kain lang. Oh, smile, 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 smile. Oh. Diba? Kasama natin ito si Master Tito. Ito yung palagi talaga malakas na libre. Lalong-lalo na si Kuya Roy. Hindi na si Kuya Roy nakasama. Wala lang si Kuya Roy kasi meron siyang binili na damit. At ayun na nga mga buddy. Naghihintay na naman kami ni Snake. Mga ilang oras na din naman to. Oh my God, mami. Napakatagal kasi talaga na yung buhok niya eh. Habang naghihintay si Kuya, si Kuya James, inaantok na nga sa kakahintay kay Snake. Like, sobrang bagot na talaga mga buddy. Like, oh my God, boy. Ilang oras na kami naghihintay eh. Kaya yun, naisipan kong puntahan sila Kuya Roy kung kumusta na ba sila doon at ano na bang ganap, mamen. Ano na ba talaga nangyari doon? Ba't ang tagal, mamen? So, ayun mga buddy, nakita ko yung tatlo dito, nakatayo lang pala. Nakatayo lang yung master natin at bagot na rin yan, no? Kasi, oh my God, Snake, napakatagal naman ng buhok na yan. Ay, napakatagal ayusin ang buhok mo. What happened to your hair? Oh, kaway-kaway, Donya. Oh, diba, Donya, Snake? So, mga buddy, kanina pa talaga namin hihintay si Snake. Halos magtatatlong oras na mga buddy. At dahil sa kabagutan at matagal pa rin niyang matapos, ay nauna na kami sa sasakyan. Nauna na kami kasi Diyos ko, ang sakit na ng paa ko kakalakad mga buddy at it's so tired eh. Napaka-tired basta napaka-kapoy hago ng adlaw yun mga buddy. So nauna na kami dito sa car, sa sasakyan para makapag-aircon at makapag-chill naman mga buddy. Pero grabe, hindi pa napakatagal pa pala lang sumunod at it's okay kasi naka-aircon naman, but smile lang. Smile boy, smile. Wala, di sila nag-smile, bastos. At tayo na nga mga buddy ay nakaabot na rin at andito na yung Donya natin. Napakaganda na ng buhok, like wow, di ba? Oh, chores, sana all. At ngayon ay makakauwi na rin kami sa wakas. Ay nako, napakatagal namin dun sa mall. Like, puro tayo-tayo lang. Pero ngayon, ay, oh my goodness, ay makakauwi na kami sa wakas. Like, amazing. This is the moment of, basta, ito na yung hinihintay ko, mamen. At kitang-kita naman sa mata ni Japet na pagod na talaga. Pagod ka, boy. So ayun na nga, nakarating na kami sa Corelia pala, Corelia Bohol. At sa wakas, ay, napaka-tired day. Basta, kapoy good kayo. Sino mga buddy, at nakarating na kami. At pagkarating namin ay syempre, kung makikita nyo naman yung ngiti ng ating Donya mga buddy, napakaganda ng buhok. Syempre, ilang oras din yan eh. Ilang oras kami naghintay sa'yo, Donya. Oh my God! So yun na nga, pagkatapos nun, syempre, kumain na kaagad. Syempre, kain na men. Kain na. Napakagutom at
Nakakapagod na araw talaga mga buddy. At ayun na nga, akala nila matatapusin ko na tong vlog. Kasi sabi nila baka mataas na daw, pero pinrank ko sila dito mga buddy. Sinabihan ko sila na, hali kayo dito, Kuya Roy, tayo magbababay. Ayan, di ba? Bye-bye. Oh, hey, it's a prank. Akala talaga nila magbababay na Di pa, wag kayo relax pa man. So yun na nga, pagkatapos namin kumain ay, ayun na nga, hinalungkat na yung mga nabiling gamit ni Kuya Tiw-Tiw. Napakadami. Mga gamit yan sa bahay at it's helpful. At syempre, ayun, mga damit na binili ni Kuya Roy at binigyan niya ako, buddy. Ay, salamat. Salamat, Kuya Roy. Binigyan niya ako ng damit, mga buddy. At ito yung damit na binigay niya sa akin. Like, napakaganda. Lala, lalala. First time ko magkaroon ng branded na damit, mga buddy. Ay, meron naman basta ito yung pinaka-the best kasi galing pa kay Kuya Roy. At syempre, may perfume pa, man. Diba? I love you, Kuya Roy. You're the best. And that was my busy day. Pasensya kung madelay to ma-upload. Basta importante na kapag vlog tayo ngayon. At thank you so much for watching. Peace out.